Welcome back sa aming channel. So ngayong araw, naisipan ko na magluto ng ampalaya. Kasi kahapon pa talaga ako nag-crave sa ampalaya, kaya sabi ko sa asawa ko, bumili ka. Ayun, bumili naman siya. Eto na nga, ginisa ko ng sibuyas at bawang. Medyo susunog-sunugin ko lang siya para masaya. At eto na nga, ilalagay ko na yung karne ng manok. I mean, yung leeg pala ng manok. Kasi puro lang yung leeg na pinagkat. Pero syempre gusto ko malalaki yung hiwa para masarap. Hinalo-halo ko lang siya. Gusto ko masunog yung leg ng manok para mas masarap. Yung medyo crunchy ba? So ayun, nilagyan ko lang nga ng durog na paminta. Tapos hahaluin ko na naman siya. Walang katapusan na halo. Siyempre, kapag natapos na yung walang katapusan na paghalo, tatakpan ko siya at bubuksan ko ulit para masaya. So ayun, kumukulo-kulo na nga siya, as in nagmamantika na. Mamaya niyan, susunog-sunugin ko siya, yung parang nagkukulay brown na. Halo-halo lang, halo-halo lang. Tatakpan ko na naman ulit. Titingnan ko lang kung malakas yung apoy. Kung mainit na siya, kung kasing init na lang ulo ko. Buksan ko ulit, tingnan ko. Ayun, nagbo-brown-brown na nga siya. Hahaluin ko lang ulit. Sobrang dami na ng mantika. Yung mantika na yan, ang galing na dun sa manok. Konti pa to. Gusto ko yung talagang sunog na sunog. Tatakpan ko na lang ulit. So ayun na nga, tumatalsik-talsik na yung mantika. Pwede na yan. Sunog na yung ibang part. Medyo crunchy na siya. Pero syempre, bago ko ilagay yung ampalaya, binawasan ko ng mantika. Ayan na nga, nilagay ko na yung ampalaya. Syempre, yung ampalaya, binabad ko sa asin. Tapos, ginumos ko. Ewan ko kung ano yung sa Tagalog. Basta sa Bicol, ginumos ko siya. O diba, ang ganda ng kulay. Ngayon pa lang natatakam na akong kumain. Siyempre, nilagyan ko ng magic sarap, pampaiksi ng buhay. Inubos ko na yung isang sachet. Para 1 year na lang yung capacity ng buhay ko. Okay lang yun, na-enjoy ko naman kumain. Hinalo-halo ko lang siya ulit. Siyempre, hindi natin yan lalagyan ng tubig. Kasi kapag nilagyan yan ng tubig, papait yan. Nilagyan ko lang ulit ng asin. Yung tama lang, wag naman dagat. Hahaluin ko lang siya ulit. Siyempre, nilagyan ko ulit ng durog na paminta. Mas masarap pag maraming paminta. Halo-halo lang ulit. Basta ito, tatandaan nyo guys, kapag magluluto kayo ng ampalaya, huwag nyong lalagyan ng tubig. Kasi sigurado papait yan. Kasing pait ng bitter mong ex. Ganon. So ayun na nga, kapag nakita nyong half-cook na yung ampalaya, syempre, ilalagay na natin yung dalawang binating itlog. So ayun, medyo marami na yung dalawang itlog. Ikalat-kalat na lang yan. O diba? Ang gandang tingnan. Ngayon pa lang naglalaway na ako. Sigurado mapapadami na naman ako ng kanin nito mamaya. Hinalo ko lang nga siya para naman kumalat na yung itlog. Buti na lang yung asawa ko mabait. Kung anong sinabi kong gusto kong ulam, yun ang binibili niya.
So ayun na nga, luto na siya. Okay na to, pwede nang kumain. Yung asawa ko tapos na ring maglaba. Kain na tayo. Tuwang-tuwa ako sa luto ko kasi hindi siya mapait. Gutom na rin yung asawa ko, kita nyo naman hindi na namamansin. Kain lang ng kain. Yun lang, see you again sa aking next vlog. Mag-like at subscribe naman kayo dyan. Salamat!